Nanay Carmen Bartolome, 53 years old, 1 year ng stroke o paralyzed. Residente dito sa barangay Pasong Putik, Novaliches, Quezon City. TV Bisaya 1, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only. Chiropractic, hilot massage, bone sitting and therapy. TV Bisaya 1, maraming salamat po mga kababayan ko. Massage lang sila. Ay, ibig sabihin, iba kay TV Bisaya? Iba. Ha? Iba yung sa inyo. Oh? Ayos. Yung sila ganun-ganun lang lalamisan lang, tas gaganong-ganunin lang nila yan. Wala. Wala. Iba talaga, iba pala si TV Bisaya. Ang sakit. Sana naman si Joe Bisaya, sir. Gawin niya. Tupwa. Kanino yung Joe Bisaya? Sa marami na